Hi guys! It's a new day, it's a new life, it's a new vlog for today's video. For today's video, gagawa tayo ng panibagong video. Yung video na yun ay tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng mga video effect, mga sound effect na galing sa YouTube na walang copyright. Kaya pwede nyo siyang gamitin sa mga vlog nyo. Kung mapapansin nyo po dun sa mga previous vlog ko, may mga sound effect akong ginagamit, tsaka mga video effect na ginagamit na walang copyright. Kaya pwede nyo siyang gamitin kung sakaling mapanood nyo tong video na to. So, keep watching guys, and I hope marami kayong matutunan. So, let's go! Yun guys, yung una ko pong ituturo sa inyo kung paano po mag-download ng video effect galing sa YouTube. Ida-download natin sa ating Android phone. Yung una natin gagawin, pupunta tayo kay Google Chrome. Tapos, isi-search lang po natin yung savefromnet.com. Ayan, tapos click lang natin yung nauna. Yan, nanghihingi siya ng URL, kaya kailangan nating pumunta sa YouTube kung ano yung mga video effect na gusto nyong i-download. Yan. Search tayo ng sound effect. Sound effects. Ito. Halimbawa, ito yung gusto nyong i-download, yung meme sound. I-click lang po natin yung tatlong dots dito sa dulo. Click. Tapos, share. Tapos, ika-copy lang po natin. Copy link. Then, pupunta tayo dito. Tsaka natin siya i-paste. Then, kung gusto nyo po ng good quality yung video nyo, piliin nyo yung MP4 720. Yan, MP4 720. Yan, tapos ibaback lang po natin to kasi kadalasan may lumalabas na ganyan. Tapos, download lang natin. Yan, click the download. Yan, tapos, ayan na siya. Ganun siya kabilis. Nandito na siya sa ating Android phone. Pwede nyo na po siyang gamitin na pang video effect kung gusto nyo. Yan yung gusto nyong gamitin. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download naman ng audio effect galing sa YouTube. Tapos, i-convert natin through MP3. Yan, pupunta ulit tayo dito kay Google. Tapos, YouTube to MP3. Yan. Tapos, click lang natin. Nangyari. Click. Ayan. Kailangan ulit ng URL. Ito, i-convert natin to siya dahil video to. I-convert natin naman siya ngayon sa audio. Copy lang natin yung link. Tapos, paste. Tapos, convert. After mo siyang ma-convert, dahil na-convert na po yan siya through MP3, da-download lang po natin siya. Tapos, hintayin lang po natin. Medyo matagal siya dahil 5 MB po siya. Then, ayan na. Andito na din siya. Yan, double check natin Puntahan muna natin yung kanina. Kung andito. Yun guys, nandito na nga siya yung kanina. Sa gallery ko na siya napunta. Ayan guys, sana marami kayong natutunan sa video na to.